May konduktora pala dito. Gcash na lang. Gcash na lang po. Gcash. Okay. Ang Gcash number ko. 0960. Ringit yun. Ringit yun. Matong pato ka lang natin kayo natin. Nung kwarto, ano kami nun eh? Tulog oh. Yes po. Tulog din. Yung mga naiihi, pigilan yan ha. Pwede. Sorry, nag-attendance ako. Baka mawala po kayo mamaya. Alam ko sino. Kailangan, ayun. Hi. Ito. Ayun. Diba? Ito daw first time sa bus eh. Nandun kayo. Mahaba pila. Talikuran na kayo sa baw. Sabay na nga kami na dyan umihi. Asan nyo ha? Pagkagat nila, hinanap nila yung ham eh. Basta ham spread daw, ham spread. Sabi nyo ham papalaban nyo. Hoy, ham yan! Oo! Hambok! Hambok! Ayun na! Pinaglalaman ko, ako nagpalaman ng ham eh. Ayun na! Kasi isa na spread pag ano. Ano yan? Ay, subang malapkit. Mamaya niya kayo dyan. Suman. Benta na, suman. Suman! Suman po. Suman po dito. Ha? Suka? Suman. Suka? Ano? Suman! Suman. Ilan sa'yo? Dalawa. Dalawa. Gcash na lang. Gcash na lang. Ay, man. Ano ba yan? Tata. Suman! Suman! Ito kasi suman. Suman lang kayo. May tubig tayo. May hos harap. Hos. Bomba na tayo. Ay! Parang may traffic sa iyo ah. Kaya pala tumagal eh. Nabis ko itong Pilipinas. Ano to, te? Kailangan ko yun. Yan, 80 yan, 80. Lalabas pa.
Ginawa tambol. Dito, tropa, walwal hanggang mawala. Lungkot na nadarama, kalimutan ko na siya. Sama ko bro. I'm happy just to have you. You're all the bodies you have. It's like a dream. Although I'm not asleep, and I never want to wake up. Don't leave it. Don't want. Sumama ka doon! Okay lang yan, sumabay ka lang sa kanila! Dali lang! Dali lang!
Oh. May dila po siya. Ato ba? Agis natin to sa tubig tong mga... Ay! Ate, ano? Ay! Kuya, ba? Dalawa na lang. Tapos lagi natin sa tubig, oh. May saging sa laman. Tulog eh. Para kayo na naman gagi. Simana eh. Simana eh. Nahiya sa inyo, hindi makatulog. Uy! Kaya nag-inip ka. Kaya nag-inip ka. Ay, nasa pala ka na. Wala, anak po. Saan talaga to? Uy! Hala, tulog ako. Diba? Ito mo siya. Si Jem Jem. Ako. Maingay? Ako ata yun. Na. Kami mo ba kayo? Diretso sa mukha na. Wala na yun, Riker na yun. Face reveal! Face reveal! Ninang Leti. Oh! Ang sexy! Dito below. Sino yan? Kanora? Ito alam ko, ilalagay ko dyan. Kanora? Kanora to? Apo. Hello po. Ay, yan ba kaya naman? Lagyan din natin dito. Tita Ems ka eh, oh. Tita. Sino tong isa? Oy, ba't ang liit? Ba't malaki? Eh, Titi. Alam ko sino mo eh. Ayan. Bawat isa, tatanggalin mo natin na plato para makita kita. Kabidan, ang sexy mo naman. 1, 2, 3. Isa pa, 1, 2, 3. Okay. Vincent, Cairo. Vincent. Hi, Cairo. Video. Ayan, out po. Ayan, out. Oh, kita-kita kayo. Kitang-kita. Sila pa, ano ko ay mo? Ah, picture. Tapos naman yan, ano, kantingan?
Bray! Bakit ako wala? Video mo ako, Kuya Jay. Video mo ako. Video mo ako. Oh, bam! Captured! Ano yan? Anong ano yan? Hindi carry! Baboy ang po. Live yan. Pangit ang ganap. Parang gaganunin ko eh. Boom, captured.